So, good day. Mag-unboxing tayo ng Ace Home Theater Soundbar with subwoofer. Ang model niya is BT-K008. So, simulan na natin. So, ang specs nga pala niya is ipapapak ko na lang sa screen. Pero mamaya banggitin ko din. Habang so maganda siya, malinis. Yes. Ano niya? Subwoofer niya. So, yung manual and wires. Yan na yan. Masyadong mahaba. Malaki pa sa table ko. Kung makikita nyo. Okay. Medyo malayo na ako nito pero mahaba talaga siya. So meron siyang kasamang wires. So meron siyang, ito yung kasama niya. So screws, wood screw or so universal niya, pwede rin siya sa bato. Metox yung kasama, RCA white and so dalawang RCA. Yung isa merong RCA to 3.5 mm. So maganda. Ito meron pa siyang dalawang kasamang yan, 4 amplifiers papunta dito. So para makita nyo yung likod niya, i-focus ko na lang, pero meron siyang kabitan dito ng video. Tapos ito yung niya, wall hang niya. So inisip ko pa kung saan ko siya lalagay. Anyway, isasabit ko din yan, pero kailangan yung muna. So ito yung remote na kasama. Ayan, walang battery, mag-aang wala, AAA niya. So marami naman akong battery, kaya okay lang. So isa-set up ko na. So isa-set up na natin. So itong dalawang wire na to, dito ang kabit niyan. So yung red, so color coded naman siya. Yan. So dito na natin siya ikakabit. Yan. So continuous na natin. Dahil so pwede dito sa gawin na lang natin ng so para makita nyo. So si left, gawin na lang natin dito sa left. Itong part na sa likod left, tapos ito yung sa right. Kahit saan siya dito sa dalawa, sa up or down, pwede siya dito. Pwede rin siya dito sa taas. So wala namang kaso yan. So tutunog yan ng, kasi ito yung magbibigay ng input dito sa sa soundbar. So ayan, na-set up na natin. So kung ito sa TV, pwede sa cellphone, yan. So dito na siya. So ikakabit ko na para ayan, kung merong 3.5 yung TV nyo, pwede nyo siyang gamiting speaker, yung output ng speaker. So yun. So pwede rin siya sa cellphone kung ayaw nyo gumamit ng Bluetooth. Although may Bluetooth siya, testing rin natin. So kung makikita nyo, ito yung power button niya. Ayan. Tapos ito extra to itong extra RCA. So kung meron kayong components na gustong ikapitan, ito siya. So ito yung gagamitin nyo. Kaso hindi natin magagamit dahil meron naman siyang Bluetooth, tsaka maganda na yung sounds nito At yung niya, yan, 240, yan, 60 Hz at
regular standard chord niya. So ito yung power button. So focus ko sa mga buttons niya, sa appearance ng subwoofer. So ayan, focus muna tayo sa mga sa buttons niya dito sa front interface niya. So post ko na lang dito para makita niyo ng malapit yung pinaka niya, harap niya. Yung meron siyang indicator ng LED kapag buhay na siya. So yung buttons niya dito is mode, channel or backward, channel negative, scan or play and pause, and then channel plus or forward. Tapos may IR siya. Yung IR hindi naman siya button, siya para sa remote. And then pwede sa kanyang input ng SD card, yung malaki, at USB, regular USB. And then ito yung pinaka-remote niya. Same lang yung function dito. So paggamit ng remote ay kailangan pa ganito. Kapag pataas siya, hindi siya nakakasagap. Hindi siya ganoon consistent. So kailangan itatapat niyo dun sa mismong IR. And then sa right side niya, so focus ko na lang. So yung unang tatlong knob is, sa pinakataas is yung pinaka main volume, and then treble and bass. So yan yung para sa output ng kung nakikinig kayo ng music. Kaya lang ba yung pinaka equalizer niya. And then yung sumunod doon, yung dalawa is mic volume and then echo para sa mic. So meron siyang dalawang input ng ng mic, pwede kayo mag-duet. So maganda yung function niya. So at sa likod, yung power niya. So try natin, bubuksan ko. So yung explain ko lang, yung mode niya is may tatlo siyang mode: Bluetooth, FM radio, and then para sa 3.5 output. Sorry. Para sa 3.5 output. So, pwede siya sa cellphone na 3.5 or sa TV na may headphone. Pwede niya siyang maging speaker ng TV kung gusto nyo mas malakas yung pinapanood nyo. So, reliable to. And then, power ko na. Ayan. So, makikita nyo, umilaw na yung LED. So, kapag pinindot ko yung mode dito, yung mode dito sa remote is input. So, input natin. Ayan, tulad niyan. Pangalawang pindot ko pa yon. So, saka siya nag-respond. Yung unang sounds is for Bluetooth. So, pag narinig nyo yun yung pinaka mode niya ng Bluetooth. Nasa Bluetooth mode siya. Wala, yun lang dito yung downside. Wala siyang digital indicator or monitor para makita mo kung anong mode ka. So, kabisaduhin niya na. Pero, sound-wise, napakaganda ng sounds ito. So, pangalawa, radio. Depende sa pwesto nyo kung maganda yung signal. So, kung i-scan nyo, may scan naman dito. Ayan. Pag in-scan mo, yan, makikita, maririnig nyo pala. Ayan, in-scan ko. Ayan. Scan natin. Ayan, mag-i-scan siya eh. Maglilipat-lipat siya naman. Ayan. Ayan. Once na maglipat-lipat siya ng channel, ma-scan niya lahat. Depende sa pwesto nyo, yung signal. So, at ang lipat niya is itong forward or backward. Depende na lang sa yan. Tapos kung may makikita kayong number dito para sa USB. Yan. So nag-i-scan pa rin siya ng lahat ng channel kaya medyo nawawala-wala. Yan, naggagaragal. Ayan, nawawala, naggagaragal. So kapag yan, consistent yung niya. Yan. Yan, siguro yun yung huli. So lilipat ko daliri dyan. So, try ko yung sa number. Hindi. Ito yung sa USB function. And then, dito na tayo sa output ng 3.5. So, yun nga, sinasabi ko sa inyo. Pag minode ko ito ng dito na yung labas niya. So, testing natin dito. Okay, testing.
So, ayan. So, pipindutin ko itong mode, mawawala. Bluetooth yan. So, connect naman tayo sa Bluetooth. Ayan. Sa Bluetooth niya is, ang name niya is LJX88. Ayan. So, tuloy na siya. So, nakakonect na siya sa Bluetooth. So, para marinig nyo yung sounds, ide-demo ko ulit. At, yun lang. Yun ang ganun siya kaganda yung output niya. So, paparinig ko sa inyo ulit. So, ganun kaganda yung ano niya. Ganun kaganda yung bass niya, di ba? Yan, tingnan mo. So, ganda ng talaga ng sounds nito. So, magde-demo rin ako via gitara para makita nyo. So, tara, i-demo ko na muna at para makita nyo rin. Yung remote is yung mga number dito, huwag kayong makonfuse. Para sa USB to, kung gagamit kayo ng USB. Pero normally naman is via cellphone na. At ito is for components. Pero hindi na maganda na talaga yung sounds nito eh. So demo muna ako ng sounds ng gitara at ng mic. So setup muna ako. So ayan, testing ko lang muna sa sa mic. Maganda siya oh. Pati sa video okay to. Sa gitara rin yan. Nakakonek. Kaso nakakonek ako sa B8 pero yung speaker niya is hindi siya rekta dito sa cellphone. So actual sounds tong maririnig nyo. Kasi pwede sa B8 yung pure sounds kung i-connect ko tong cellphone na yan, record ko. Pero hindi yan nakakonek. So pure sounds ng testing lang natin. Hello. Baba. Hello, test mic. Yan. Gusto ko ba ang harana? Marahil ikaw sa awiting daig pang may naswala sa singalo. Puno ang langit ng bituin at kinamig man ang hangin. Sa iyong tingin ako'y napabaliw, iliwat sa awiting kong ito. Sana'y maibigan mo. Ayan. So, ayan yung actual sounds ng kapag yung gitara naka-connect sa So, basically, maganda rin siya pang video okay. Ayan. So, affordable pa. Medyo downside lang niya is
Wala siyang screen na magpapakita kung nasa anong mode siya, or wala siyang ilaw na para malaman niyo kung nasaan mode siya, kundi yung sounds. So, ina ko lang, malakas yun. So, ayan, yung sounds na yung Bluetooth. So, yung pangalawa is radio. Yung pangatlo, yung output niya para sa audio cable na pwede nyo ilagay sa mga ano nyo, video okay or something na pwede nyo paggabitan ng mic. So although meron siyang mic slot, ginamit ko kasi itong gitara, so pwede rin naman siya. So tatry ko din. Wait lang, setup ko. So ito, nakarekta yung gitara. Ayan, re-rekta ko lang. So pansin nyo, yan. Yan. So mic sounds yan. Isa pa. Maganda siya. So, the best. So, nabili ko siya sa Lazada ng... Oh, pasensya lang, may tumatawag na aso. So, nabili ko siya sa Lazada ng around 2,400. Yung shipping niya, mahal, 500. So, meron naman ako mga voucher na nakuha, kaya naka-discount ako. So, if you like this video, click like and subscribe. Ayan. So, approve, maganda. Yung downside ng alay niya, wala siyang monitor pala. So, indicator or monitor para malaman mo yung nasan mode siya. At yung niya, manual niya, okay naman, maganda naman yung yung response ng So, tatasan ko yung mismong bass. Hinaan ko. Maganda yung response niya. So, yun. If you like this video, click like and subscribe yan. So, abangan nyo pa yung mga iba kong video. Yan. So, tinanggal ko lang. Hindi na ako na kasi. Tingnan natin difference sa gitara. Paano ba? Maganda talaga tong B8 kapag So if you like this video, click like and subscribe. Although yung mic niya okay naman, okay rin yan. Okay rin sa gitara. Okay din. So ito yung ginitara ko kanina. Ayun. So ayun lang. If you like this video, click like and subscribe. Thanks.